Hello everyone, mga kacharot, mga kaaiba, kumusta po kayo dyan? Anong mga ganap natin dyan, mga kacharot, mga kaaibag? Ako, ang ganap ko is I'm going to work, mga kacharot. At ito ang daily routine ko, ang bisitahin ko ang aking mga friendship, ang mga beautiful small creature. Nagchichismisan, nagchacharutan, mga nagchichikahan ba? Ngayon gusto ko rin makichismis kung anong balita sa kapaligiran, mga kacharot. Chismosang friends, si Inday! I'm excited to see them every day, mga kacharot. Hindi ko lang alam kung na-excite ba silang makita ang catch. You know, mga kaibag, mga kacharot, sometimes I was thinking that I wish I had a wing so I can fly anywhere in the world. Hindi maging wakwak ha, yung sabi nangangain, nangunguha ng laman ng loob, charot. Kukuhanin niya yung loob mo, pagkatapos bigla ka na lang niyang iiwanan. Charot lang. Naniniwala ba kayo sa wakwak, mga kacharot? Ako, nung malita ko, I remember natatakot talaga ako dun pag nakakarinig ako ng mga huni ng mga birds na malalaki. Sabi kasi nila nangunguha daw ng bata yun. 2021 na Inday. Huwag ka na maniwala doon. Well, anyway, mga kacharot, you know that birds are some of the most beautiful and inspiring animals that inhabit our planet. Whether you enjoy owning pet birds or observing these feathered creatures in the wild, if you want to reach your full potential in life, it's important to think like a bird. Don't hold yourself back with mental limitations. Whether you like bird watching or feeding bird in the park, you know, mga kacharot, these winged creatures represent freedom, love, and liveliness. You know, when I see birds eating everywhere and no one's feeding them, they slept in the trees. Sometimes you will see a bird sitting in a tree, never afraid of the branch breaking. Because you know why, mga kacharot? The bird is powered by its own life and by its motivation. Sana all kayang motivate ang sarili, diba? Just believe in yourself, mga kacharot. Anything is possible. Don't think that you don't have wings like these small creatures. You can do anything as a human. What you have to do is encourage yourself, believe in yourself, and never doubt who you are. You have the potential to make beautiful things. If you want to fly like a bird, give up everything that weigh you down, mga kacharot. Don't afraid to learn new things. Wala naman masama kung susubukan mo, diba? Ito nga mga birds, hindi nila alam kung may lason ba yung kinakain nila, diba? Pero hindi sila natatakot kumain. They're taking the risk without knowing if the food is dangerous or no, just to live. So why you afraid to try, mga kacharot? We have freedom to do whatever we want. You have many choices to grow, mga kacharot. And when you feel like quitting, think about why you started. Isipin mo yung mga pinagdaanan mo na kaya mo. At for sure, you are stronger than before. Yung mga birds nga, wala silang masilungan. Hindi nila minsan alam kung saan sila napapadpad. At kung dadapo man sila sa isang puno, hindi nila alam kung may nakaabang doon na pwedeng pumatay sa kanila. Limited lang ang mga choices nila kung tutuusin. Pero ikaw, marami kang magagawa. That is why God has given you a great brain and intelligence. So no matter what yesterday was like, always start a new day. Don't stop flying like a bird. Hindi ko sinasabing lumipad ka na parang wakwak, mga kacharot. What I'm trying to say, kung ang birds ay nabubuhay at nagtitiwala sila sa sarili nilang kakayanan, kahit walang gumagabay sa kanila, for sure, ikaw kaya mo din. You must tell yourself, no matter how hard it is or how hard it gets, I'm going to make it. Kaya ko to. So try na, mga kacharot. Tandaan nyo palagi, failure is not an option. It is a privilege reserved only for those who try. Don't limit yourself.
See, sometimes the moment when you are ready to quit, doon papasok si God to guide you. Because we are created by God. Yung mga ibon nga, 'di ba, hindi niya pinababayaan. Ikaw pa kaya na-create ka as His likeness? In this world, nothing is perfect. Not every day is a good day, and not all you love will love you back. Not everyone will tell you the truth, and not all deals are fair. Minsan, kailangan natin matutong sumunod sa agos ng buhay. And don't keep allowing the same things to upset you. You may be tired and exhausted, but at least you fight. Kafit lang tayo mga kaaibag, mga kacharot, kaya natin to. Medyo malayo-layo din ang nilalakad ko mga kacharot, mga kaaibag. Pero sige lang, no choice eh. Kailangan natin mag-work. Ang ganda naman ng sikat ng araw mga kacharot. Matama sa aking makapal na mukha. Tis-tis lang mga kacharot, makakarating din ako sa aking pupuntahan. Maganda rin naman dito mag-walking kahit everyday pa eh, kasi ang daming mga halaman. Pero hindi maganda kasi pagka summer kasi mainit. Parang love life lang yan. Dati mainit pa siya sa'yo, pero ngayon malamig na, parang winter na. Kaya pag malamig na, ayawan na mga kacharot. Mag-jacket na lang kapag malamig na. Ikaw naman Inday, kung saan napupunta yung usapan eh. Hello sunshine! Ang ganda-ganda mo naman sunshine. Ang ganda ng sikat ng araw, mga kacharot, mga kaaibag, nakaka-inspire. Kanta nga tayo kung marunong si Inday kumanta. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy. When skies are gray, You'll never know, dear, how much I love you. Charot! Hindi naman kasi ako singer eh, mga kaibag, mga kacharot. Hindi ako marunong kumanta. Mahilig sana akong kumanta eh, kaya lang yung kanta walang hilig sa akin eh. Bilis-bilisan na natin, mga kaibang mga kacharot ang paglalakad. Kaya baka mature ba akong aking mudrakels. Alam nyo mga kaibag mga kacharot, ang sarap kaya sa pakiramdam pagka ganito ang weather, hindi masyadong mainit, hindi rin siya masyadong malamig. Tapos ang ganda-ganda pa ng sunlight, ang ganda-ganda rin ng ng itsura ng kalangitan. Parang lumiliwanag sa aking kagandahan. Huwag na kayo kumontra mga kaibag mga kacharot kasi moment ko naman to eh. Sana ang buhay natin is ganito kaliwanag at kasing payapa ng kalangitan, mga kacharot. Alam nyo mga kacharot, tayo naman ang may responsibility sa ating sarili. So alam natin kung ano yung nakakabuti sa atin at nakakasama sa atin. Pero minsan kahit alam na natin na nakakasama para sa atin, minsan tinutuloy pa rin natin kaya hindi tayo nagkakaroon ng payapa ng buhay. Gaya ng pag-abroad, yung iba naman talaga, hindi naman talaga nila ginusto na pumunta dito sa abroad. Napipilitan lang sila, gawa ng hirap din sa buhay. Umaasa na magiging successful pag nakarating sa ibang bansa. Tapos yung family mo hindi naman talaga totally agree na umalis ka o mag-ibang bansa ka. Minsan yun ang nagiging cause ng conflict. Andyan pa yung time na sisisihin ka instead of supporting you. Sasabihin pa nila yan sa'yo, ginusto mo yan, so panindigan mo. Kaya yung dati mong payapang buhay nung nasa Pilipinas ka, biglang magbabago at yon minsan ang nagkukos ng stress mo. Hindi rin naman kasi natin alam kung ano mangyayari sa ibang bansa. Meron kasi naman nagiging successful at meron naman kasing hindi. Parang weather lang naman yan mga kaibang mga kacharot. Minsan maganda ang weather, minsan hindi maganda ang weather. So ganun lang yun ang buhay. Weather lang, sabi nga ni Kuya Kim, di ba? Shout out nga pala sa mga OFW.
sa lahat ng sulok ng mundo, mga kacharot, mga kaaibag. Think positive lang po tayo, kaya natin to, makakawit tayo ng ligtas at maayos. At huwag natin masyadong dibdibin. Tuhurin natin mga kacharot ang mga problema. Sabi nga nila, life is too short to wake up in the morning with regrets. Give every day the chance to become the most beautiful day of your life. Smile more, mga kacharot. Do meaningful work. Create beautiful memories and appreciate the little things. Minsan lang tayong mabubuhay sa mundong ito. Gawin na nating makulay ang buhay, mga kacharot, mga kaaiba. Kung walang gustong magpakulay sa buhay mo, kulayan mo yung sarili mo, charot. So ayun nga, tapos na ang moment ko, mga kacharot, mga kaaibag. Sana po na-inspire ko kayo, nakatulong ako ng konti. Sana po may napulot kayong aral sa aking video. Kung bago po kayo sa aking channel, please don't forget to subscribe, like, and share. At huwag nyo naman pong kalimutan i-click ang bell button. Kalimutan mo na lang siya, wag lang ako, charot. Thank you so much, mga kaibag, mga kacharot.